Kasi di ko na matiis, love. Dahan-dahan kitang nami-miss, love. Ilang beses man nilang aliwin, ikaw at ikaw pa rin ang gusto kong kinikis, love. I don't know what to do, or even I'm gonna say, cause every time na nariyan ka, ako'y napapraning. Di na makagalaw sa kinatatayuan. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumitigil. Huwag mo sanang iisipin na papagod na ko. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba? Gusto ko lang naman makasigurado. Dahil nakikita ko sa iyong mga mata. Ningning ng iyong mga mata'y nahanap ko sa mga tala. Ito na naman hindi mapakali. Iniisip
isip ka tuwing gabi. Naalala mga bawat sandali na nandito ka sa aking tabi. Walang problema kahit sobrang traffic sa kalye, basta't di ko alam atrasan puro. Ikaw lang ang tatabihan sa higaan. Tila ko ay nakalutang sa langit, Ngunit nalulunod sa iyong mga ngiti. at kung hanggang dito lang talaga tayo, hindi pababayaan ang daang tinahak na kapiligan. Umabot tayo hanggang dulo, kapit lang na mahigit, aabutin natin ang mga dala. 1, 2.
love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me word. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaka ni Cupido, sapul na sapul ka. Cause I lose myself around you, girl, you got some kind of way.